Hey guys, Andrea. Ito yung unang mukbang challenge. Meron akong pancit canton, saka ham with side up, and hotdog. Pero di ko naman siya goal na ubusin ko guys ha. So, may ano rin pala ako, tinapay. Mainit guys. Hotdog. Tayo sa ham. Sarap guys. Kain tayo, sarap. Side up naman tayo. Ito ang pinaka-favorite ko sa lahat. Kaya ano kaya magandang pagkain na lutuin bukas. Magpapaluto ko sa misis. Nag-request kayo kung anong gusto nyo lulutuin. Kakainin ko na kakainin para sa inyo. Royal. Dapat ang kakainin ko puro sana barbecue. Sarado yung binibila ko ng barbecue.
baby ko. Lakas na kumain na ito. Sabihin nyo lang guys kung anong pwedeng kainin bukas para ma-prepared. Excuse me. Almost na ako ng isang hotdog ang isang sunny side up. Pero medyo busog na ako. Wala kasi akong gano'ng kumain yan eh. Guys, kain tayo. Hindi ko na kaya umusog. Pero bukas mag-request kayo ng pagkain na pwede lutuin. Papakita ko kayo paano kumain talaga. Ang masarap. Ipapaluto ko sa asawa ko yung bukas. Ito yung anak ko makulit. Ayan si Alicia. Bukas sasama ko kumain sa asawa ko. Hotdog. May busog na ako guys. Medyo pinapangin ako guys. Napakainit kasi ngayon. Guys, bukas, sabihin nyo lang kung ano gusto nyo lutuin. Papaluto na naman. Kakainin ko sa harapan nyo. Thank you guys. Mag-comment kayo kung mga masarap na luto. Kagabi nagluto ko siya asawa ko ng laing. Ngayon ko lang naisipan na mukbang challenge na to. Like nyo ako and subscribe guys ha. Hindi nyo kakalimutan ng BR.
Bye-bye guys. Thank you for watching.